Para hindi masyadong pag gano'n. No? Para pag kumain tayo. Ay, maka-live na ako. Hindi ko nga alam ang pong do, may isa. Ako tanood ka sa masang tayo lagay sa pero masyadong. Alam mo pa, kaba. Bitaw na. Ate Tabo? Marami. Paling biya-biyabe na. Klase mo. Klase ko yung high school. Wah, luar biasa. Ini bisa bilang kita kelas ini tuh yang siapa? Ini sih student.
Ya kan tidak ya? Live lang ako. Berita bagus. Ini pulang. Dia jauh dari ini. Kita sinabi ng cerita. Kita yung sinabi ng mga pera. Ano yung kita. Yung mga ikaw, dito ikaw. Dito lagi pala ini ano? Dito pala kay nga. Sinabi ko. Ini pala. Sinabi ko. Bayaran na. Kaya hindi pa naman yun. Ayaw lang niya kanina. Masakit ka mag-anak na yun. Ay, magkamag-anak niya. Jamila, shoutout Jamila. Jamila. Jamila ka pa. Ay, ako bila. Hi, mega love shoutout. Inday mama po. Kaya ako rin ay bounty. Rapor, persen. Ano ang charger na Bangka. sakit wala ay Parang natin kaya. Parang natin nagbahay. Hindi ko pwede. ano na tayo pero mag-prior din kasi pero yun yung sa ay hindi dito yun ay mag-prior kaya di man pa dahil parte niya
Pero may question. Kasi mapit, nanti pamita, lang sabi ko nila. Kaya nakala kita kaya, taluan na rin. Ang takin pa. Isa sa tawag na lang yan. Nakala din eh. Ini yang siya. Walang panayawat din. Ay, sabi ko, malam. Mura. Tumagat ko. Eh, nakalive kayo. Oh, nakalive ako. Thank you, ano, susunod bukas. Higit Kevin. Sinimbala, medyo ko, sinimbala ko na rin. Tayo, ay, nagpag ko, sabi na, Kelly niya naman kami medyo, ano, malapit ka, Portugal. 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 Punta ko na. O, lapit-lapit. O, siguro ka rin ang Kelly. Kasi sinimbala. Iliputan. Wow. Mag-program. Ikasawa na ilakad ba? Sinimbala. Mintala. Uling citizen na lang naman eh. Makapasyal na lang naman. Iba mo ba ito? Bigay nga. Mag-ubrahin po niya. Ba? Important na pa. Patay tao mo. Parang ang provincial. Pero may meron na. Pero may kanya ka boses. Ini like Iba. Art na. Ito kami. Luto ng kambing eh. Ano ba rin? Balik. yan. Wala. Unexpected kasi kaya ako. Yes. Kaya.
Ay, ang boy. Oh, Saka ano man. ano rin, eh? Saka sa linagyan kami. Yan, ikaw yan. Kung yung bakante ko yung parang magbigyan. Pero yan, happy sa lila ka niya. Kaya Halos ang salila nga ng mga kilala. Hanapin na yung gusto natin. Sino? Hindi, sa ano to, sa YouTube. Hindi pwede sa ano, di ba? Pero yan, Jesse. Bakit ka kakain ng rice? Bakit hindi? alam mo na kasi, Sige po. Ipawala ko lang yung music. naman, di ba? Pag Jennifer Silv, may ka-shoutout. Ayan. Kasama ko si Koyang Vlad dito at saka si Inday Mama Vlog. Ayan o. Kabila. Yung mga kabila, O, siya kay Javi. kabila. Ito yan. Ito na shoutout mo. Oh, gagawa sila. Doon ka.
Salamat din ako. Palagay na. Correct. Okay. Ay tanang mo. Papa. Apa siya? Ito to yung kakatawa kay Jay. Ay, accident. Magalang ay okay ka.
Mouse na ako rin. Ano pala? Sige, iwas po. Kaya ganun yung baso ni Kuya, para ano. Ano ba ang ano Kuya? Dapat kapalin ng dali. Ay, tatubig na lang. Bakit? Ay, Jensky, Apong Julie, wala man si Apong Julie. Jennifer, Ma'am Jennifer, wala si Apong Julie. Wala. Si Nightfoot, okay, okay. 4 million. Makabasa kayo pala yung Ayan. Para lang concert mo din, YouTube. Jim. Binakla, Ajay, Vincent yan na. Alin, babagalaw saan tayo, pakikwa yan ang 40. Atong lahat ng 40. Sa kaya natigil, kaya natigil, at yung okay, hindi ka napuntin ka, kilala mo pala. Yung happy yung po. Wah, ayan o. Lamang ba, magpagpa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 pag
Wala pa si Apong Julie. Oh, wala siya, Ma'am Jennifer. Hindi lang mag-password sa YouTube. Wow, wow. Alam mo na ako, di ba? Sabi na kanapa si Kabasa na ano. Wow, yan video. Ang isa yun. Hindi lang mag-password na lang yung video na iba, YouTube. Wala pa sila namin. Napakasabi mo kay Vincent na pakaya sa Jerry. At yung kasi Jerry Carrera, kaya nga ng PNB. Ay, manoy ako. Asawa ng Glass. Ganon. Buhay na ka dyan. Anak, sige na. Sige na, salamat. Okay. Diba, siya yung kailangan. Makakilala kayo. Kakain niya kasi mag-aster. Di ba yung manager na yan? Wiley. Nakilala ko eh. Ay, bas. Balon. Ay, balo na ang kain niya po na eh.
Kapag hindi makaka-out eh. Kaya na kami. Nanganap pa lang yan. Ay, Ay, kasi na kung pinay yung video. Wala na ako. Sige, sir, ipakailin niya ako yung video. Pinakman dyan sa pinakalagang pin. Pinakalagang hindi ka lang tayo sa kali. Kaya hindi ka tingin ang video ka. Narang. Ang pali niya ito yan. Ako sabi ko yung may white. Sabi ko yung white. Ay nga, sabi. White. Alin dyan yung video? ID niya, ID Basco. ID? ID. Alam mo yung balong kasi tapos yung ikap balong ko tapos yung sana kaya kay white. Ay, ba't masalaman siya? Diba pa ako nakanin mo rin kaya? Yung sa wala yung mo yata. Sa kanyang dangili. Ito ka. Sa kanyang dangili, parang galak. sa'yo. Nakalive ba rin? Facebook. Facebook siya. Ang may kapal. Ang aking pagmamahal. Layo na. Sa balikan niya. Bigyan na. Magkilala mo ito dyan. Ang ginagawa ko. Sa live. Tapos ko. Tawag kayo pa. Anak ko ba? Kaya ako Edward na. Ay, ngayon. Ay,
Kung ano, nilang iniwan. Kung al. Arnold. Kung al, mega shoutout kung al. Kaya Becky Koyang Vlog, Inday Mama Vlog, Ampoy kay Jensky. Jennifer, salamat ha. DJ! Ako! Andito si Kuya, Brad, yung galing sa Spain. Oh. Di ba? Oh. Ayan, si Kuya Blads, andito. Kapampangan, pinasyalan kami. Andito si Apo Edward Taxina. Quizbo, hello. Koyang Bloods, hello. Sabi ni Quizbo. Hello mga apo, shout out. Kuyang Bloods umuwi parang umata si Kuyang Bloods. Apo Edward. Hindi masyadong medyo Umata daw. Kayo. Dito to, seryoso. Hindi, kasi akala ko Tingnan mo ko. Hindi, ano to lang, pag nakikita mo sa camera, dito yung vlog. Angkat siya na parang kita mo. Pero pag nakikita Parang sa ato Julie. oh, Akala ko, ang tanda na ng mata. bata pa. Ano namin, floating and floating. toxic beta. Ay, pakitinig mo na. Galing pa. Ang budget. Sige, Lore. Hindi lang Nasby, Arita. Okay. Ay, pagluto may Wala na lang sa tawag si Chris na siya. O diretso yan kanin. ay, kaya mo. Kung isama pa, siyempre. Yan ko naman kasi minsan. Mga nitambol, hindi nag-impisan, di rin nag-impakas. Wala si Chris na. Alila kasi kaya mataba. Koisbu, shoutout Koisbu. Kusbo.
parang ako. Iya, sabi niya. Aray, Ginawa ko naman pinag. Hindi ko lang tanong. Ako, sabi niya. Ay, sabi nga, balik ko niya ka doon. Nagbilang po. Kami pala, mas tayo. bayan. Magawa niya rin. Di konti, ay kaya DJ Tonic. Sabi na, hindi yata rin. Sabi pa yan. Pero actually, ako nagiging pero sabi na, higit kayo. Nalagay nga na akong cellphone ba? Ay, Kaya tama. hindi ka mouse na ako. Pero pag ako mouse kaya, Gagawin ko pala. Lalagay ko na ay, mata. Sigurado, may lalaki pala yun. Matawayo na Masahit kasi parang yung ano na alam na, kaya sa akin eh. Lalo dito, makakita ko yun. Okay, nakakita ko po na nakakita si Card. Pagkakita sana eh, kung pagpagyago ko. Yung sana, asal sa iyo. pero yung medyo niya, gagal. Pero kasi, hindi makapagpikit ang wifi nila. Shout out Koyang Vlad, sabi ni Tres Morales. Yes. Tres Morales. Ngayon na ito. Kaya pati, iba din siya. Magician. My point. Hindi kayo magkakasin. Nakaliwan, hindi lang tayo na. Ayaw na namin kasi na. Wala rin. Alin na naman yung game. Ako na. Ganyan. Verify. Verify na ng tao. Game. Ganyan. Right. Manila. Tapos, Ay, nakalagay na mag-pwede. ganang kaya ang class mo. Sila rin ganyan. Wala na isang Pero kung sabihin, tanghali mo, hindi ko ang kaya. alin ba? Ay na niya. Kaya,
January family. January. Ay, si John Real Family. Sige, sige po. Salamat ha. Saglit lang ha. Ito si Marian pala nagpalit na siya ng para magbigyan ng palaka. Maganda dito ang kapang dito. Apong Renel, shoutout Renel Santos. Nakita na kami ni Apong Blood. Ayan si Apong Blood, oh. Andre Escalo. Kasi natin book natin. Oh, Pwede kayong umakyat, Apong Renel, ha. Maglo ko yung kahit maglo. Ba't niyo? Tres Morales, shout out. Ya, panel. Kaya po Renelo.
Kapag kumain ko May lobat ko, Brunel. May lobat ko. Ay, ni pero ngino okay ni. Wow. May tentya. Walang na yan. Brunel, pwede ka mukit. Brunel, kung mali ka busy. Salamat Ma'am Jennifer. Diyan ka. Shout out sa mga nandyan. Hello, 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 hello. Siya Brunel. Brunel. Dakal mo kanyang rin na Huwag ka nakagalit tayo. Walang masigil tayo lang. hindi talagang hindi na nakatuloy. Ano ni Jesus Christ eh. Kasi minunala talaga tayo din. Yung Espanyol. Kulang pa rin isa. Iglesia ay kapatid. Kaya, in church, yung salita ng Spanish, iglesia. Ako, may iglesia. France, iglesia. Aliwaya ko ba? Lumayan niya siya. Diba? Iglesia Katoliko. Ano sa mga iglesia kang iglesia Katoliko? Okay, kasi kitang Bible ba sinabi iglesia. Kikaya na. Boleh sabihan, isang pagkita. Kaling ipagtago mo na kuwan siya. Kuwan, baka namin siya na ito, pinigil siya. Pero may Pero ganyan din sa game siya katabi. Wala pong sakto-sakto. kaya lahat talaga Bible na. Pero kay Spain, Hindi, di ba? ganun lang naman. ang labat din. Ay, see? Ali. Iglesia. Yun nga sila kami kay Bisambal. Iglesia. Spain, iglesia. Pero Catholic na. Iglesia in England yun ang kuwan. Pero kasi Church. ang konsentuan. Original na kasi rin kasi kami kami iba Jesus Christ. Bago may tayo siguro may mga masaya pa. Iba yung English yun. Iba yung sa galing English is isang buwan. Yung sa galing Italian, yung English is isang buwan. In France, sa galing English, luwaya pa ang surat English. Pero English yan, pero word siya kita, isang buwan niya. Diyos. Yawarin mo kanya. Kaya ang tawag na ito, kung ano iglesia Ano Katoliko. ay napagkira kan hindi sa pinakamas. Di ba? Siyempre ako magsasabi. May pagkain kami. Karing yes yun. Di kami nande. Jesus Christ. Kaya ayaw pang kaya Diyos. Tawi yun. Tawi yun. Tawi yun. Kaya Diyos. Parang hindi Diyos. Hindi ba sabihin niya tawi. Pero, ngayon, meron ba? Kasi na pinindigan na rin. Pinindigan lang natin. Kaya, ikaw mo na di ba?
Yung tama yan, dapat Bible. So, Sige, guys, sige, may ita. Yung makuha ita. Ngayon ang ang crucifix na ginamit ng Jesus at saka rin. Ang pumay pero ng pako. Pwede, wala gagawin na wala kahit na ito na pala hindi mo eh. Wala, ano ng kuli lang dapat mo ito. Israeli yan kahit na eh. At suwata ka rin sa corona, ang bungkay. Yung ginamit ng Jesus Christ. At sura ka rin doon ang ginamit ng Jesus Christ. Maganda ba? Para sa inyo lahat, maraming kasi ito yung mga. Bakit na lang ako? Hello, my test 1, 2, 3, check it out. Love to take you this is the only way to know you. My world imagination. Still don't know how to grab a chance and spend some time to just a simple conversation. Just give it a try. I'm like the changing rainbow in the sky. I wanna hold you in my dreams and make believe that it's true. Although I know that it's impossible to do, 'cause you're a star. People love you as you are. You're a million miles away from me. And it's the only way. 'Cause it's emotion every time you close to me and sing my love song. And it's the only way. I can tell the world I love you, but I million miles away. Okay na. Just give it a try. Don't like the changing rainbow in the sky. I wanna hold you in my dreams and believe that it's true. Although I know that it's impossible to do, 'cause you're a star. You're a star. You're a star. Okay, pinili ka na, no? Ni Chelsea. Wanita tayo may out. Hold you in my dreams and think. Aba, ba't pa na din? Although I know it's impossible to do, 'cause you're a star. Buti ay isipan. Balik. Karin niya ko na. Sabi ko na parang kalpagan na niya ko parang niya na hindi ko na kaya ko na kung Kapalak, Jen. Hello, okay na lang. Jen Percy. galis siya. Jen Percy. Akong blood, sabi ng
Tinatanong itong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba ay nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na hinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit ko sino ba ang siyang marunong ay siyang madalas maiwan? Hindi ka lamang nalila. Bakit ko sino ba ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan? Nang di alam nalila. Sayang lang ang pagmamahal na hinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon biglang nagbago? Nasadyang ikaw ang ako ang siyang pagmamahal. Sayang na ang pagmamahal na hinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon biglang nagbago? Bakit ko sino ba Wait, Brunel, sorry. Terus kami burung kayak gunut. Sorry. Yung balo. Sa likod. Ayan. Ang kaya pong hinday. Kaya, wow naman. Enjoy lang. Engine match na naman ako. Engine match. Kasi agad daw akasabi ko yung vlog. Ako yung vlog. Ano mga third word? Try natin. Ay, dito. Wait lang. Dito, may nakakatawa. Ako rin yan. No ka rin ko kanya siya ang bali ng apong day. Vlad, kamusta? Wait lang, hindi ako nakabihis. Nakaano pa ako. Kamusta? Kamusta? Awin eh. Sinaway mo na nakin ako kay Kapogi. Ayaw ka lang ba ng mani na yung kapogi kaya kaya nakakontak? Eh, nakakonta ko. Si Bukang Kevin Kenya, pinyubukan ng jet skipit ng cellphone, na mag-ring. Mamaus kaya kapogi. Nalo yung kaya kong kayo. 6%. Yeah. May tumatawag? Ala. Alili. Talaga sibukan, Mel. Talaga sibukan. Nining tawag nga kay gulong mo. Ala! Ati ko nga kakit. Ati ko nga kahit boss mo yan. Excel span. Ali, ati ko nga kahit boss mo yan. Hanapin yung boss mo. Ikaw talaga tatakutan mo ko. Ay, ka ba? Matakutan kakakigay mo eh. So yung gulong mo eh. Manahimik ka. Pata, pulay ko, Kenny. Pulay ko. Ayan o. Nakakit-kit. Ating topic ay gulong mo.
Mag-off-cam na ako, Pian. Ali, kaya mag-off ka. Palakbang ke. Malasing na ka Palakbang ke. ata? Lasing na ka? Ha? Malasing na kaya ata? Wala maluwa na ka sa sabyan? Ali, mapaus ko. Kaya makanan mapagal ko. Bakit? Siyempre. Yari. Puro kaya. Puro... Awari ka rin ko pa. Mm. Napod. Kahapon? O, lakon tutod. Kaya sinawa yung maninay, kapogi ka na kung mamaw ka patutod. Oo. Sabi sa magaling telepono, may dyan. At saka kasi kaya marimlay yung danom kaya na ka makapagdilong mapaling danom eh. Ating gawaring itan alay ngay. Pilipinas. Kung ano ko pa naman mag-guitar kay Pilipinas, kapalit ka. Bari ko ba yun? Dimla ko tayo ba? Mapali, di ba? Mapali, Pilipinas. Anong kanyaman eh, yung panahon na yun, hindi masyado malisangan. John Real Family Official. Ninong at chicken? Jenski. Janrail. Family, John Real. Jennifer Shell. Si Perly Shell. Perly Shell, kumusta? Jennifer Shell. Eh ako man may kabot kain eh. Apong Julie eh. Hindi kami, umikabot kami, di may Wow, red wine na tayong inuman yung red wine. Wako. Ning magdalang red wine, apong blood. Ali, Ali, Kenny. Ang apong day. wa, Nakalista kaya apong hinday. guys na. So kapag Tama, gano'n ka dyan, wala pa napantutod ka niyan, may Kuya Blood. Wala pa. May matutod lang pinadinay niya, pahabang paninay. O mga ano ka kanya, o na ano, yapong kaya muli, yapong Edward, o matutod dyan yan. Dali mo, atat kaya. Kaya nga rin tarlak. Eh, may mga nadala kitang kaya kayo. Yan po siya na. Eh, may ka pa masyal. Dala, tubig ka pa yan eh. Bahay kaya atat, tubig eh. Kaya, tugin niya, kung hindi, banta balo ni Tambaleyo. Wa, Makapamasyal lang po, Jenski. lakondeya po kahit kasi. Wapin balaya po Cesar ni. Alayang Diyan apin. siya po siya sa. Pag sinama ko si Jess, siya pong hinday. Maulang. Alaya pong kain eh. Alayang apin po Cesar. Matutod niya pa naman nataya po Cesar. So muli ka rin pala apong Edward. Hindi. Yeah, that's it. Atadme. Tinya mo sa kanya apong blood. Eh pamalasing niya apong blood ganyan. Makapag-drive niya pa. Ano yung minido? Alya? Ayaw makalasing din. O, dyan pa naman mo kumakalasing. Anak man, paano mo na ako pati lang kumalasing ka rin kung magaling mag-drive. Awa. Lalo na pag alapang sulun eh. Magaling pang mag-drive ganito. Na, kang madalumdom apong blood. Kang madalumdom. Ha? Lalo na nung madalumdum pa ako. Pero Ay. magaling kang mag-drive na lang sulo. Ba naman? Dagan nakaturo na ka mag-drive. Nandun kayo pa? Ako apansin na pong Edward, magluto ko. Ha? Magluto ko ako, napapansin na makalive ko pala. Kahit kami, parang namating kami niya. Nanang oras yan! Bingi So, na. Oh, 8-8. 8-12. ano yung waring oras may gigit kaya kaya apong blood, masanting apotang niya akong makikit kaya apong blood, yung ko kanya yan ne, papamaninayin nga dong oras. Na, Butang makikit ko kaya ka. ah, Kaya ko na yung muna. Antay kami gagana ka. wala, pag papaninayin mo kung 30 minutes lang, asad ako. Ayan, ebig siya mag-ring yung cellphone ko. Bakit? Ay, ni Tingnan Ben, ko. inano nga ni Jens ko eh, sa totoo lang.
Walang kasalanan si Kuya Vlogs. Yung may kasalanan yung cellphone. Ano ba yung problema ng ano mo? Nano nga Hindi ko naggagamitan alam, mo? baka yung SIM card na nabili ko. Baka may problema yung SIM card. Talk and text eh. Dapat pala binili Apong ko. Edward, wati na akong start yan ka na akong FB. Wow, nice. Yes, Galing. nakita ko kanina may star na ako kaya inano ko, pinilap ko yung name mo tsaka ano kung saan kang bansa din. Papaayos ko yung FB ko yung paano ko. So dalawa ng star yung ano ko, FB page ko tsaka ano ko. Yes, Kahit nga lang, kahit may star mo, star. Oy, Tag J. Alam mo ba? Hanapin ko yung tin number ko dito. Hanapin ko. Kasi matagal ko nang gusto magpa-start. Hindi, wala yung tin number ko. Ayusin ko ngayon. Bilis na lang po yung pag may PIN number. Yun lang yung Oh, requirement. more than 1,000 na rin yung akin. Alin? Ayos ko yung PIN. Yung aking follower. Followers? Ay, malagwa na niya na pong ano. Kaso mag-upload ka ng mga videos. Ako yung ginawa ko, upload ako ng upload. Mag-upload ako yung mga ginagawa ko na. Nabigla nga ako dun sa FB page ko. Ang bilis nagkaroon ng star. Top J channel. Kasi yung mga ano ko kasi video, kahit papano may 1,000, malaki yung views. Ayun. Nagawan yung aking live. Nagluluto ako. Makanyaman men eh. Manyaman ka siguro magluto na. Aywa, kasi yaman ko. Ano ay luluto mo? Sasabihan ko iluluto mo. Wah, sabi ko kasi yaman yung magluto. Ikaw, Kuya Vlad. Biro lang guys. Ikaw biro lang. naman natak man eh. Biro lang. Ali, tutuanan mo no. Ali, totoo naman. Kaya pa mong lawe na iluluto mo, manyaman eh. Oo, masarap akong magluto. Kapampangan kasi. Sabi nga nila, masarap magluto yung mga kapampangan. Tignan mo Wala ka pang atakman. Ay, may natikman ka na nung nagluto ako ng ginatang laing nung pumunta kayo sa amin. Ay, wow. Wa pala. Yun ang linuto ko sa inyo, di ba? Wa pala. Oo nga pala. Ginatang laing at special ano ko, kalderetang Kalderetang ano? Bibi tsaka kambing. Bibi? Bibi! Pato! Yung mamakan mo kanya? Kaya ka mama ang bibi. Malami ka kataga-conception. Mapang pipi ka dyan. Kanang kaya. Na? Kalderetang pipi bibi. Hindi ka talaga Kuya Vlad. Apronel. Parang tumigil ng kumakanta si ano. Ha? Apronel, kaya nakanara pala tsura nga pong vlog niya. Vlad? Oo. Malaki mo yung vlog. Wala ko sa matang Anong height kadyabi. niya pong Vlad? Anong height niya pong Vlad? 5'4" po. 5'4"? 5'1" kumo 5'1" lang ako. Siya pong Iday mataas. Diba? Kami. Ako 5'4" lang ako. 5'4". Pwede na yan. Apong Vlad, di ba? Pag kaya naman, parehas mo kaba ang pong dagulang. Kutong makakira. Papo. Hello, Perliciel. Kumusta? Si Walang Pearl, kantama. Hindi, si Wala, Sean. paus na si Kuya Vlogs. Naka makakanta apong Vlad. Na? Magpainawa yan pa. Ka makakanta. Makakay ko, pero makakanta kanini. Makakanta ako. Pero wala si Ran boss ko eh.
Pero hindi mo dala yung ano mo, B8 mo. Congratulations. Top J Channel, hello. Monetize niya. Top J. Muna na, oo, na-recover ni Top J yung ano, yung, di ba nawalan siya ng ads sa YT? So, naka-ano na niya. Buti madali niyang nakuha, di ba? Yung iba pahirapan pa. Oo. Hindi, ano. Video niyo na YTP. Mm. Yung pero So, ano? yung video ko, kung paano natin. Pero hindi na Nag-video. kailangan mag-play ka kasi kailangan ka mag-play ng July 10. July 10. Ha? Nag-email naman nito. Pero piling yung email na kailangan itapos na demo mo. Siguro nga. Alin? Yung daw YPP. Short, itang ating revenue, kailangan kapag-register ka itang July. Meron pa naman mga short video na laki ng view. Pero ikaw, lagi na accounted. Kung start ka ng pag-by February. Tama niyan. Bale, abangan siya. Abangan dito. Papaturo. Gawin mo na vlog para kung nasa video. Kasi mas mabilis. Bibili ako dyan ng mga short. Shut down. Paano yung ano yan, kung, di ba, Ay. ano kasi, pagka-monetize ka sa FB, paano yun, ano, makuha yung, ano ba yun, yung ano yung revenue mo? Kasi nun sa pinilap ko din, wala pang kaya, laya pa nga niya rin na account. Laya pa nga niya rin account. Tapos ko lang talaga. Lipat ko kitang kaya ko niya, palubat. Kulipat ko kitang ka na akong... Isipin niya. Sama na. Ano yung landmark? Ganyan din. Gusto din. Kasi pinapatong mo. Oo, kalipyapitin mo na. Mga dyan, 600. Pag tinignan ko sa landmark, baka mamaya, iba naman ang ano yan? I-check niyo muna. Ano yan? Ano nakalagay? Blue. Nakalagay. Blue. Baka mamaya yan. Utot. Ano yan? Itang picture na blood ng picture niya. Tingnan niyo doon. Kasi pumunta kami nung kapo ni Tita. May mas malaki dyan. Ganun. Pero ibang brand. Same lang sa white at FB Tita. Ay, siya lang ako. Bakit nilulubog mo yung mukha mo dyan? Sa ilang ako. Nalilipat ako sa laptop para clear ako. Sa likod Eh, puro niya pala yung bulot. Eh, wala ko sa Buti na lang. Hindi pala ba? Ay, sa ilang ako. Buti na lang, binasa ko yung sinasabi ni Kapogi. Sabi niya, narinig ko, si Jeske pala, sabi niya, naburo na ako sa likod. Eh, sabi ko, hindi pa na-guess ni Kapogi yun. Sabi ko, si Apo rin nasa backstage. Binuro na. Kaya bumaba ako uli kasi cellphone lang ang gamit ko, hindi ka makaano. Hindi nyo rin mabasa yung private chat kung wala naman kayo sa malapit sa cellphone, di ba? Oo nga. Kaya bumaba ako para mag-message. Rosalie Alonso. Alfonso. May ko lang siya lang. Mahilig kayo. Jennifer. Nakaintindi siya. Apong Rosalie, may siya na kapang Rosalie Alonso. Alonso o Alfonso? Alonso. Alfonso. Parang Sabi ko paano na, yan? duling na. Pasensya na po ha. Si Kuya Blased, duling na. Alfonso pala. Patay. Diba? Ano bang tawag dyan? Ay, manya-manya po. Kaya po kaya, made in France. Pero na po kasi
ganun ko po sa sasali kasi kaya po kasi hindi masyadong kahit mantika kada. Hindi mo rin halong sa salot tama mantika lang. Matabalan na yan. Saniyo. Yaman naman ako. Mungkin. O sana ako yung keluar eh. 50 years ko yung keluar. Dirutang mo na siya doon yung ngayon. Dirutang ko yung papanigit. Dirutang ko na yung magbibig kaya ito. Lalo ko yung pamon. Kapon, jasa pong kapon. Nagabra ko na. Nag-aaral ko. Accept mo kaya itong das ko kaya. Hindi mo yan, kaya mo pa nakita. Paano yung video ko na? Ano po tangabak po mayaman takay ng puto eh. At tumitawa niya eh. Pistin eh. Itang kopya, ikit yun eh po. Oh, bisa itu. Oh, medyo ito. At yung dagat. Galangan tigo. Niya tumor ko. Marami na siya. Kapag lang kayo magbalik ka niya, magbakasyon ka rin. Akin mo kayo mapagal. Ibiyahe na yung mapagal. Ayan. Ang spiral. Ikay po, Chugeni, Rinier. Sabi ko, parang amoy plano. Ngayon pa nagsundo ng katol. Yan mo, nagpilay ka na. Yung ating tamak kaya nagat ang kain. Yung gulot ng Ayun. ito. Nakong blating. Wala ka nalalaki. Ayun. Ay, tang. Sige, tang gulot. James, tingnan mo nga, may nalayda. Ay, apong blood ne, pamatakutan na ako ne. Ulo na niya ito eh. Ulo na niya eh. Manahimik ka kaya na apong blood. May ate mamawos? Dati ni kay Teta. Hello. Hello. Iya pong blood. Koyang bloods. Rosalie Alfonso, mega shoutout. Vladimir ko po talaga eh. Ako, Vladimir. Karena ko rin kanyang Ilang tipo kaya niya lang. Ito palang masanding pagtaboy guy. Alam mo kampong niknik. Itang tray ng ngebon. Ha? Sila ba may itang tray ng ngebon? May paya. Dapat tayo lamas sila. Tambra kaya magbayaan sigarilyo tuloy-tuloy lamanda. Kaya, hindi talaga magandang pagka bibili ka ng itlog, yung naka-tray, o bumili ka ng mismong tray ng itlog. Tapos, sinugin mo, parang sa sigarilyo lang, tuloy-tuloy yun hanggang di maubos. Yung uso ko nung tataboy niya yung lahat ng lamok at saka Yung tray? Tray ng itlog. Sabihin mo kay Yung niknik na yan, mawawala yan. Yung gabi-gabi yan, na ganyan. May ganun dyan, yung uso na, basta yung uso lang. Kung saan siya pumunta, tataboy niya lahat yung niknik sa kalabok. Alin yan? Yung tray ng itlog. Ngayon ko lang, kahapon ko lang nalaman yan kasi nandun kami sa bar sa Santa Maria. Doon sa aking doon. May kasali ko po kasi gabot yan sa Santa Maria. Good, sama rin. Hindi. Tangapong hindi pa masalis eh. Ano
So, kayong land bank kita eh. Kinain niya po kayong land bank. Magician, shout out. Apo-apo. Catch up with Lord. Apronel at saka Baken. O, dito ako, nag-ano lang ako kay Jensky sa kanyang ano. Naka-live siya sa FB. Wow, wapi. Shout out. Yan kung Rosalie ay, no? Siya. So, hindi pa ako Si nagsasalita. Magician, Tuyari Magician. Oo. Tapi na. Parang gusto kong i-try yung akin para maka-ano naman ako ng star, makapag-live sa ano FB, di ba? Para maka-experience ng live. Maganda 20 years na eh. Live ka, FB. Eh, na ako mag-live ka niyan niya po. Eh, na ako mag-live niya. Wala pang kaya. Ano yung dapat abi-abi kami eh. Letang may kasalingan ka. Hindi pa ako, Ay, hindi dapat pa ako, tabi-abi kami. ano ba yun? Parakal na kami rin eh. Parakal na kami. Ba't itang gas yung station? Salita ka mo kay Napong Renela. Mm-mm. Laging public, paano yun? Lagi kong i-public. Naka-public naman, di ba? Tama ba yun? Paano ba yun i-public? Di ba pag nag-upload? Yung pagka nag-live ka? Oh, Ma'am Jennifer, o nga. Yung Dami na sasabi. Yung nag-birthday naman yung sa lokal. Yung makapir pa kami. February, yan yung tiger. Ayan, mega shoutout. Ayan, daw kay Magician, sabi ni Jennifer Shell. 8 million in the house. Ayan. Parandam naman kayo sa mga naka-video dyan. Ayan, kilos-kilos lang. Nag-mute sila kasi nagkikipagkwentuhan. Ayan, nalasing na si Apong Edward. Nalasing ka na daw, Apo Edward, sa red wine. Hindi nalalasing si Apo Edward. Wala lamang ano yung red wine. Ano lang yun? Nobelino. Parang ano lang naman yun, parang hindi mo pala. Ilan ba yung ano nun? Ilan ba yung ano niya, yung alcohol niya? Konti lang naman, di ba? 5 lang. Konti lang.
Apong Inday, ba't nung nag-live ka, wala ka namang star? Di ba may star ka na? Hindi, nung live ko. Hindi kasi bakit? Wala pa akong TIN number, wala pa akong BIR. Pero doon sa doon sa reel, meron na ako star. Ako kasi Hindi, ngayon ito- nagkaroon ako ng star at pinilap ko. Yung reel ko, yung reel ko nung nagpagupit ako, meron na star. Sinubukan ko paliparan si nagpalipad si Cesar. Oh, nandun. Pero dapat sa live din, kailangan na, paano ba isis? Si Master Tres, pinaliparan ko kanina ng star. Doon sa niya, doon sa video niya. Doon sa reel niya. Yung sa'yo meron na, yung sa try ko nga yung mo. Pumitira pa akong Yung nagpagupit ako, nagpapagupit ako, di ba, in-upload ko. O, yun, may star na yun. Pinaliparan ni Cesar. Then sinubukan ko. Kasi pangalan. Tapos. Kung nagpagupit ka. Hindi ka manoloto. Sabi na kasi on go yata kayo. Ay, hindi ko na magkikita sa reel. Ay, eto pala. Hindi pa makasanlay pa kayo land bank. Makasanlay pa kayo land bank. Ayan, Oo, tignan mo nga. Pinaliparan kita ng 50. 50 talaga? stars. Tignan mo kung pumasok. Ay, oo, naging 85, Apo. Naging 85. Pasok. Opo. Oo, pumasok. Oo. Diba? Si Jensky, ba't hindi pa yung sa kanya? Wala pa? Yung magka-engage na. Pero kailangan niya kita mother title eh. Kailangan niya pagkapagod ng mother title. Wala parang di ka ng bakit ko. Ay, live para maka-start na. Check nyo kung naka-public kahit sa reel. Check niya para may start. Pinaliparan kita kanina, Master, the Magician, doon sa reel mo. Ako, meron na rin ako sa reel. Dapat isasabay mo na kayo kain. Okay, try kong sa dashboard. Nanong mag-champion, sagli ako rin yan. Pinilap ko na nga yung pinindot ko yung star and then yun nga pinilap ko na yung need niya, yung name, family name, and then birthday, and then yung Di ko makita yung kayapong Inday. Picture lang yan, yung isa. Na. Merong isa doon, mo pa, yung video niya. Nag-fill up na nga ako doon sa star, doon sa monetization. Inilap ko na. Kaya na-approve na. Paano ba yun sa Reels? Kung naka-public, wait lang. Wala siyang star sa Reels ko.
Paano i-open ito in public sa Reels?
Tita, still there? Tita. Yes, I'm still here. Yeah, pagaling. Mag-open na ka. Andito lang ako, okay. Mag-open na Inayos ka. ko lang yung star ko, pinapublic ko pala, friends lang yung Pero aking nga, sabi ni Kuya Blas, kumapit ka na lang kami. Ay, sa'yo lang ako. Yes? Akin ka na lang, ha? Sa akin ka na lang. Okay. Akin ka na lang, Inayos ha? ko yung star ko. Ayan, lumabas na may star na ako dito sa aking FB page. Mamaya check Ay, ko. not FB page, FB pala. WhatsApp niya po tapos. Kaya pala, walang star yung... Tayo mo pakita sa akin yung kasama mo. Dahil. Kasi naka-friend lang yung ano. Perinel. Ba't tayo mo ipakita sa akin yung kasama mo? Jennifer. Dito wala naman, oh. Sino yung Wala, nakasama ayan, ko? Ikaw nakikita talaga. ko, Huwag ayan. mo akong takutin. Huwag mo akong takutin, Apo. Ano? Wait lang. Mistiso, puti. Si Jennifer Sildo. Hi, Jennifer. Jennifer Shield. Bakit wala si Yapon Julie? Wala. Nabi, may kantahan nabi. Kaya pagkanta na ako, kaya pakanta na ako. Kaya pakanta. May kanta na. Ikaw, tsaka ka naman kinanta. Ha? Ikaw. Ay, ko. Namang oras na, yaman magkanta. Ala kasi nabi nga pagplatanan. Pantulong na ka, sumaka pala Pilipinas. Sabi, siyempre, siyempre yung barrio. Ay, yan kayo, nalika kayo mga pagkanta, dala mo na lang ng aparato. Tulo. Ano dala mo lang? Ay, ko na kayo set. Sila yun. Sa likod tayo B8. B8 na malo din. Ganun ako. B8. Nakakayaman ng ulit na ibigay ko ulit. Nagbigay ulit ako ng B8 kay Asting Gala. Kilala mo Asting Gala? Aligyan ako. Kasi ako, ano? Asting Gala. Ay, kaya kilala. Itang Malilay private, ka, ay, malilay. receipt na nilang foreigner. Diretso ya Wow! At wala rin binya mo. Diretso ya bitukay niya. Yeah. Bagay, totoo, diretso. Kaluluwa niya. Ito yung dapat. Bakit, ano lang, straight lang siya magsalita, pero yung sinasabi niya kung minsan totoo. Ha? Dahil niya, Ay, niya siya po eh. Veterans na yan. Sige mo. Mali ako kasi, Kaya, masaguli ko talagang kahit, masaguli akong bulahan din tao. kaya sabi nga, 2 tao lang dito sa mundo. Isang manloloko, isang nagpapaloko. Yan kasi madali kong mabola eh. Itabing may mula ka na ako, sabi na, dalaga yun. Hindi pala, aluya asawa. Ako rin eh, tundamita. Ante ako rin eh. Sinaguli, kinagat na ako man. Pangapat na ako pala. Sinabing dalaga ko, apong kai, kaya ko. Sinabing dalaga ko. Tana lang. Kaya ko sinabing dalaga ko. Lala. Ay, akin ka lang. Sabi ko, yan kasi magsaguli ko mabola. Wait lang, inaano ko yung ano ko, tinitignan ko ba't wala yung star yung mga reels ko, inaayos ko. Nawala yung star. Hindi. Kung monetize ka, yung iba ng dapat mga upload on star na mga yun. Oo. Ano? Yung mga bagong upload, ano? Alin? Yung mga bago lang, pero yung dati hindi makikita yung bagong upload. Kaya, paano kayo malalaman? So, ibig sabihin, bago lang yung unang upload ko yun lang nag-start. Paano kayo malalaman? Pwede. Upload, i-delete mo, tapos re-upload mo, pwede. Ano kayo matmatutulog? Yes. Anong oras na? 9. Naimal ba yung TV kanta? Kaya may patutudya mga bandang 10. Minsan may time na hindi siya makatulog eh, pag gabi. Kailangan pa, pag nag-live ka,
Star? Bayo kaya tadi kapogi. Tab J. Dur kaya pa bale bangta. Kaya tutugi bayo. Tara. Kaya nga balik ka ng balik. Dala ng tama na po. Hanggang balik ka ng kayo. Dala, balik na. Bata, bali eh. Bata po, tagtutugin ka kata kayo. Puntahan na kayo. Saglita mo lang kung sabi ko. Ali, tamo mo. Ah, okay. Ano ka rin niya yan? Kaya mo pala mo. Para. Sabihan mo. Magpaalam ka. Paalam kayo dyan. Star. Paalam kayo. Tita. Siyempre, pati ikaw kasama eh. Ben. Kaya-kaya yung bigay. Para Inanak ba yun? Ginawa mo yung ano? Nilagay mo yung gamit mo doon? Baka mamaya pagbalik mo doon, wala na yung gamit mo. Bukas yung kotse. Ba't hindi nila ka? Nakalimutan mo nga eh. Binusan ko lang eh. Hindi, ganito ba? Ganito na kapag eh. Magpahal pa sila. Gabi na sila eh. Baka Papalat na rin ako. ay, magpahal ka naman nagto kay May cellphone. Apronel. Tab J, salamat Tab J. Mamaya na lang tatamsang ko yan, no? Apronel. Apronel. Still, girl. Buri na talaga English. Tanong mo, ipotong baka gusto niya English. Oh, sige na. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye. Pasal kami yung mukhang hapong gahi, kapong blood. Mag-live ka na eh. Sige na. Kaya mag-live yan. End yan lang. Ma'am Jennifer, salamat ha, Ma'am Jennifer. Oh, Tab J, salamat. Tab J. Salamat ha. Tamsang ko na lang mamaya yan pagka uwi ko.